Happy New Year! Welcome 2020! Ang bilis ng panahon! Ng taon! Happy New Year! Yan, mga kapitbahay namin. Tingin na lang kami kasi wala kaming ganyan. Wow! Happy New Year! Yan, mga kapitbahay namin. Tingin na lang kami kasi wala kaming ganyan. Wow! Yan. Ganito talaga sa ating mga Pinoy kapag bagong taon, ganyan, maingay. Maingay yung kalsada, daan. Happy New Year! Say hi! Say hi! Hi! Bakit nag-vlog ko? Sulti! Sulti! Sulti ba? Lumpia mo na sa 2020! Hi! Hi! Hi ba? Nag-vlog ko! Happy New Year! Te! Happy New Year! Kayo. Bibo ang kalsada. Wow. Okay. Wala, di ka may ready for it. Ano ba yan, oy? Parang pisot. Gamay ay mura magkuan, murag star ba? Starla. Mura mag si star lang. Ay! Happy New Year! Karate Kid. Ayaw! Leading lady sa kuan, Karate Kid. Hi! Anong masasabi mo sa bagong taon? Anong masasabi mo, Inday? Unsa di ay? Ayan. New Year na New Year. Ayan, yan ang ginagawa niya. Nagpipicture. Picture lang. Happy New Year. Yan, nilalamig ako. Kaya, ayan, nag-jacket ako. Ninja girl. Among handa rito, lumigawin na nga ako. Baka ka dito! Wow! Happy New Year! Sana swertihin ako! Ay! Ay! Sa mukha, oy! Ang liit ba?